May buntag bay ako nga rin karon sa may opisina ni Laura magyato niya nga auto. Nya muna siya. Wala ko'y tulog, nag-edit ko all night. So muna siya ang panghitabo karon. And I've been nag-vlog ko kanang sa akong English niya. Kanang di mo ko maka-edit. So naka-realize ko nga arin na lang ko sa akong Bisaya vlog. Bisaya bay, Bisaya vlog. Bisaya bay pag-vlog para ma-post din ako siya. Paspas lang akong pag-post pa. So musta mo diya. Ako rin yan, hindi filter na bilin. Sige lang, okay na siya. So, no, na ako nga rin sa murag basement parking sa Osaka shop. And then, nagpaabot ko ni Dora. Magkuha siya replacement car. Kaya ihang company car, which is that one. Kanang kuhaan siya i-service niya. Mauto siya. Sayo pa kasi buntag. Ang sayo na ko, alas 9 buntag. Kay tibok gabi, ima ko nag-edit. Edit ko mga pictures ba kay photographer ba ako nakita muna siya sugod sa tugnaw karon ba kay kuha naman siya winter, so back to cold days magkasad akong jacket muna siya pero akong tiyanda ko bubo na kaya akong t-shirt paabot akong Nora sige na ako kari marag man na mga tao na ko nagsigil ako vlog ba niya wala lang mura na siya storya lang. Yeah, natoy time sa una nga kanang mag-vlog ko din ako mauwaw ba kanang paspas na kayo magunit na ako sa akong sorry ako mag-vlog. No worries. Pero karon lately mura ko kanang sitaw gani nauwaw ba kahit ang taon sa ko ka vlog kay so karon mauwaw na ko nya mag-anak mamrag na tao. Bro, balik ta karon ba. Let's do this again. Magwalang hiya na punta balik. Na si Nora. Ang dakong problema karon kung magdugay-dugay pa may kay mga tumay mga on tingali mi sa Island. Problema ani kay kanang akong baterya 6% na lang, 5% na lang gid siya karon. So, mahurot ani siya anytime soon. Pakset. Anyway, wala pa gyapon siya. So, ora balik ka kay plate number kay S5 S murag Genesis 3.8. Mahaw tabay na kami karon sa katindahan kagitawag ug kanang Island. Ya akong battery is 5%. So di na siya ka-last. Yoso. Ba't nagmamadali? Wala siya. Nya ay kay loan out. Apply na ba dahil ni me? Alas... Oo, kay business is business. Alas 9 Nagkakbuang na ako kung gina. Nagsige ko adjust niya mo rin gyapon. Anyway, pasulod sa amin. Nya? Balukaon ka makaon dere. Unsa man? Makas pancake. Paka lang ka eh. Nga no good. Anyway, down sa nako kay mga on sa mibay. Akong i-save akong battery 4% na lang. Fighter. So for today guys, pangaon tag ka ng salsa makita. Pahita. Nanugo siya na kog katong murag. Ano sa unsa may moha to? So it's still early here and there's nobody here. We're just the one buying stuff. They're still trying to open. Pero in English, makabisaya dito ron. So mabilisaya ata. Yes. Palit ko boost na juice. Kaya lamig man na juice. Okay. Okay. So there it is. Sige, pertanaw ni mo. Why? Man nagpamahaw ba 1% na lang akong battery, survive baka iron. Inom tag ka na ang kwan. Mango Tango Crush. Ano siya mango? Nasa siya mango nectar. Mura ko na hinumdum ay nulok sa iban. Heading back to the car. Mauli. Pahuway. Matug. Kaya wala mitug. Diba, Lor? Kaya abot ako sa balay niya, human matulog nako. Patukar gitara, banda-banda. Tulog sa kubay. See you in a few. Ug sa dihang nakatulog kog maayo ganina bay niya kanang
Dapat sayo ko sa eskwelahan doon kay mag-meeting ni sa akong kagrupo niya. Kanang nimata ko alas 4. Ingko madto kog sa iyo, alas 4 na ako adto. Kay 5:30 mam klase. Human message la alas 4. Mapig mata na ako. Ligo pa ko, then dugay-dugay yung ligo, then pag human kanang kuan pagyod siya kanang ang drive nga to is 40 minutes on a normal day karon kay rush hour, so mabot ko mato. Among klase 5:30, mabot ko 5:40 piste. But anyway, life is still life. Ito ni hiring man akong relo, sunset na. 30 minutes to sunset. Anyway, muna siya bay hustle pero hassle. Dugay man ito ginina na mo lagi na. Anyway, so kung nagsunod mo karon nga video, kari nga video bisag unsa ra ni ako ning ipantambak nga ritanan mga itabbo nga ri. Ya kanang wala ni siya, wala pangandam. Kanang noob jud kani nga video. Walay story, walay ana, kanang daily life lang. Daily life. Okay, wala mabong kay mahunahunaan. Ya kanang nagbalik ko sa akong kaugalingon nga mag-master or magkanang settle ani magkanang gain ground vlogging. Pero wala siya. Dagan kay mga vlogger karon, pero ako di man sa ni ako apang sikat. Ano kung sikat okay ra sad budawat ra sad ko. Pero kani ako apang kuan ni. Para sa kong ibuhat sa English na ko nga vlog, pang diary na din ako siya. So, yeah, that's it. Drive sa kubay kay panakpan ko. Talk to you later. Pastilan, misaka na sa gasolina. Ang gasolina diri kanina kay 178. Kung 178 biter. Pagtanaw lang ko ron 189. So sa pikas na ko, sa suki na ko 168 man siya. $1.68 pa. Yeah, karon naibot na nga ito mahal na. Sa mga Shell nga akong ganahan kay nagabot nag $2. Ang kuan pa na ang unleaded, ang premium mas mahal man. Premium akong natubil ni turbo. Patay ko ni looking sunset di mo saan niyo makita kita mo na. Di niyo makita kay blown out. Wala siya. I don't know if you can see it, but yeah, the sun's shining on my face. It's so orange, and yeah, this is the best time to shoot because it is sunset. Uy, bisaya dito na. Kalimot ko. Muna siya. Ang sun nasa kong face na nag-yellow na akong face niya. Muna akong nalibat na noon. Muna siya. Sa basa ko ng signal na ako Muna siya. Speed camera. Kuhan niya camera. Pasig badakpan ko. Pasig na pulis. Takman vlog ko nga rin. Patay. So, try na akong vlog. Man. So, try na akong video. Picture di ay. That looks better. So gitry na ko picture by kanang ang katong city sa sunset, but di makita ang ari. So sakay na lang ko balik sa kanan akong dead stay na sa tubangan. Unya. Mag-drive na lang ko mag-picture. Ugat tayo na ni. So wala siya. 28 mil. Nakuha ko na ang bakay. 28 mil. Nakuha ko na. So just done with uni. Siya de. Okay, manatag uni bay. Nya kanang wala na ako mag-video nga ito. Ako na lang ibili ng camera din kay para diretso na. So karon ba dong ko uli. Pero I think si Laura nag-work pa. So I don't know. Sa kay abtanan ning video haro. Bot lang. Dito lang talakaw. Kuha papilit sa maura. So wala ka tayo power video karon. Video. Sige, sige bye. Atas ako. So arita sa Woolworths or sa tindahan, mabalitag mga gamit. Kaya wala na ko itlog. Balitag itlog. Sagi. Half price. Kani mo ning mga lemon nga odd ones, kanang mga dili guwapa nga lemon. Bati magnang tanan. Tako ra kayo. Kani na lang guwapa tong kwaon. Bread, itlog, of course. Itlog is life. So, manatag grocery buy natakilid. So, manatag grocery buy. So, ito na yung pangsudot ng mga stuff nga rin sa sakyanan.
Red Bull. Ini yung mga chocolate ito ning taguan. Kay in kaso kanahan mo ka og chocolate si Laura. Ready ta. Masuko mo siya pa tag chocolate. So ato na lang taguan. Surprise. Ang bread kay murag nalata. Itlog is life. Duha ka buk itlog. Chocolate na set. And coconut. Ikan ni siya Pilipinas. Made in the Philippines or kanang harvested sa Pinas. Wipes. Okay. Gatag na kong wipes na sa wedding. Tagan kayong squirms. Okay. Why not? And coffee. I'll try this coffee out. Lemon. More chocolates. And saging. So ako sa ning iibutang ang kaning try chocolate sa. Kaning trolley ako sa ning butangan sa butanganan. So inana ra kadali magbutang og trolley ngadto sa butanganan niya. Kanang kita sa Pilipinas tapulan kayo kanang di na koy butangan trolley kay kuan na. So inana ra gud kadali gud. Anyway. So muna siya ang day 1 ako sa medyo disorganized siya. So kung masikat ko puhon kanang magabahimo kong temsa na unta kadto ha. Sure unta na ko na may audio. Ano yung audio? So yeah. Kung pohon masikat ko as a vlogger, di makakita mo ani, dinhi ko nagsugod ka ng mga vlog ng may klaro ba. So, in the future, mauwaw ko ani, pero the same time, mingon sa ko nga hinana gyud ka magsugod yun ka ng mga vlogs nga awkward. Nya ako vlog kay mga dili prepared. Nya conscious biya kay ko anang prepared ba or dili unsa. So, hinana lang gid siya. Nya karon kay mo parking ako. Sulod ko sa among parking lot. I think si Laura na pa work. So munang wala siya. Ngit-ngit na kayo no? Ngit-ngit na kayo. Wala ko paki. Kay wala lang ko. Wala siya bay. So yan na ako nga rin sa among place. Yan ako na yung parking diya. Ako sa yung parking kay mabangga na ako ba. So let's see. Reverse. Oy. Happy bangga. Happy bangga. So, yep, dala ko sa balay. And then, diri lang tingali ko itong vlog kay niran ako sa pultahan and then magbuhat ko assignment. So, see you later guys and see you tomorrow. Whatever happens today, it's gonna ganahan siyang mag-vlog pa. Tahon-ta ko na pa ko'y ma-vlog, i-post na ko. Kung wala na ko'y ma-vlog, wala na ko'y i-post. So, magkuhan mo ko, magbula-bula o magka ng burger patties ko karon. Let's see if ba't tanaw lang? Putol na lang, putol-putol. Kaya gitapol na ko. So, muna siya ang among kuhan kanang opisina o labada. Dirita na namong labada ginabutang niya. Kanang wala pa na namong matarong. Kinangan ako siya tarongon. And I need to work tonight also. So, pasig dirita ka mag-work tonight para maka-work kog tarong kay daghan kay kog distractions. Actually, kani maka-distract sanin ako siya for tonight. But I'll see how it goes. Kanang magluto kog kanang magluto kog katong ginaling karon. Katong gidaling. Gidaling naman siya. Mahimong murag ka ng torta or di ba ka ng burger patties. Yeah, swag rice, daog. So, let's go. Let's do it. Hindi na. Sakto. Hindi na ako video. Kay taas na kayo ng video ha. Wala ba na i-edit tayo niya. Bisaya ba siyang may klaro. So, lang. Mura siya. Kita-apple lang ko dyan. Kanang mataas na sa kayong video. Pero okay na po mataas. Kaya kanin siya experimental. Like, going back to what I've said, kanang kanin siya experimental nga video. Kanang, wala gina ako plano. Wala lang gini siya. Murag, kuha kong camera, video na sa kugulingon. And in the future, mga years after, magtanaw ko na nga video, mga nakubuang ng tawhana. Takar naman siya gibuhat. So, na cinematic, patiyag, editing ni mo, batiyan mo, color grade. Pero okay rin na. That's alright. Makita ko sa akong video, mga 2016 ako sugod ng vlog.
Maganda ko sa kong old video. Di pa ko komportable mo storya sa ngari niya. Conscious ko baka nang, hey, you know, muhanda kong storya niya. Karon, mara ako, na-comfy na ko siya, but niundang sa kong vlog. So, karon, di na sa ko comfy balik. So, muna siya akong trabahoon karon. Anyway, nagipawag na ko. Nagstorya pa ko! Kanang, mura na siya. Ganahan lagi ko mag-blabber ba eh. So, ambat lang. Kung naay mga Bisaya nga bago na nakatanaw ani, or karon bag-upload na ko mga 1 week after makakita mo nga vlog, highlight sa mo diha niya, ingnan na ko unsang video para malingaw ta tanan. Wala gyud ko idea sa gibuhat. Kani ako lingaw-lingaw gini ha. Wala gini siya pangwarta or lang purpose. Kani ganahan na gyud ko mabuhat ani. Pero kung ay kwarta, okay ra sad. So bay na nangari karon, maghimutag ka ng burger thing. Ang unang buhaton is magluto rice. Kapoy man next yan eh. Itapol ko din na ako mag-video eh. Kaya dagang kayo gasun. Ako ah. Tripod na kita. Dagang kayo gasun yan. Nagbit-bit yung suga. Kaya ba't kayo lighting mong kuhan ba? Di na ako mag-video eh. Sabta na ninyo. Magluto ko kuhan. Magluto ko rice gunsa. Muna na siya. Murag lingaw ni siya nga style nga vlog da kanang walay dili stricto ba nya kanang dili kanang kuan kanang mag-vlog lang gyud ko ako lang i-post niya wala lang koy pakialam maganda ko ning style da inaani sa ta sa Bisaya bay kay wala pa man tay content nya wala pa man ko busy pa man kay ko di pa man ko katag oras aning nga channel nya di pa man ni siya ka monetization part kanang kuan monetization nga status so di sa lang sa ta mag seryoso okay vlogger bitaw na. Bawaan na bitaw na. Kita pa ang tigaw na. Pero katong sa kablagan ako nga magbuhat og nindot ka content pero wala gyud koy oras gyud. So bali ang uban akong links ato ako tong i-click ang mga video nga to. I-link na ko diri nga vlog para maka daggan sa dinga nga vlog ba. Pero other than that, mo ni siya. Bisaya bye. Sige gigog dagang kay kabisihan madagang yung laing buhaton. Anyway, katong kani nga suga ba nindutan ni siya ganay mapitlan nga rin nya. Papilit lang nimo dia bar. Diri ba? Bati ya, diri. Patong na ako diri. Para na gamay lighting sa daong ba. Subtle lighting. Muna na kanindot sa lighting. Bahay ka na lighting dia gamay ana. Kani ba tining imrag dagag shadows nga riti na makita man sa glasses. So diha. So, na may ali ang kuan screen. So, inaan na ba? Marag, nindot yung lighting niyo ba? Nindot ka na yung mga suga niya napita. Pero kung anong suga niya, mo na yung naong mo ngit-ngit. Kung na yung suga ka niya, lighting ba? Yung mong pareha og color gamay sa suga. Huwag mo ko, sa hiyop na. Siyop tanaw nga rin, no? Sa hiyop na siya. Tapat ang katanaw ko diri. Parang, ano ba? Lighting niya. Lighting. Taas na kaning vlog ba niya? Walay point. Baala mo diya. Vlog ko. Huwag magbuot. Yeah, election sa Pilipinas pagka may something. Wala ko kabutar. Ako rin sa Australia niya. Wala ko mapili. Yeah. Sayo po kong ibuhat pero wala ko ganang butaran. Sige sabon ko ni Roy. Sus Mariosep. Magluto na ko mabta ko ring Laura 9:33. Ang rice kay makook ni siya within 30 minutes niya ang katong usa dali ra to mga 15-20 minutes tingali ang katong ginaling pero magsagol man ko dagan yung 30 minutes total ng duha 30 minutes ang duha niya ang limpyo pa ko mahugas sa plato ako na to unsa time lapse na kana ko time lapse na to sige time lapse. Sige pa ko kay ukay sa kanang setting sa time lapse niya nakadungog ko na nitingog mo nabot na si Laura so magdadali og luto para ni makaon si Laura. Let's go sige langay make nasa di kay quick idea nga na think ba kanang mo tingin ang reason nga ganahan ko mag-vlog no kay tabian nang gid ko ba niya kanang usahay di mo ko katabig daghan ngay narong sa balay or may color magkuyog or internet lang ko para mahurot ang akong kusog sa pagtabi. Muna mag-vlog ko. Sige na magtabi. Bahala kung sa tabi. So, may point bag. Lagi ko magtabi. Tumurot akong kusog. Buti nga na siya, no? Pero magisgot na sa laing vlog. Kay karong nga vlog, langay lang yung sa akong pagluto.